Good day, mga kapamilya. Today, on The Score, we'll sit down with two sports stars who are transitioning from the court all the way to the big screen. We will talk to John Vic de Guzman and Ricci Rivero. This is The Score, and I'm Mico Halili. MVP, John Vic de Guzman! Okay, hello guys. Does it sound weird kapag sinasabi na you are not just athletes but now athletes na entertainment stars? John Vic, you actually have medyo lamang ka in terms of experience in being an athlete and an actor, no? Kay Ricci. But do you remember the times na nararamdaman ni Ricci na parang weird pa rin? Na they'll say athlete and actor. Naintindihan mo? Nung una talaga. Kasi parang, yun nga, hindi namin na-expect na eto na yung nangyayari na nandito na kami sa showbiz na hindi naman namin na-expect na magiging kami dahil athlete nga kami. So, okay, we'll get to the entertainment part of your lives in a bit. Let's focus first on yung pagiging athlete ninyo. Now, John Vic, you are a volleyball player. You play volleyball professionally. Yung pagiging volleyball player, how much of your personality is occupied by that? For me kasi, hindi forever malakas ka eh. Yun yung tinatatak ko sa sarili ko. Kaya, nag-explore ako ng mga things like acting, hosting, and diba, yung mga ibang activities na pwede akong mag-improve and mas ma-develop yung skills ko and mas mag-grow ako. So that's interesting. So entertainment is sort of you planning for your long-term future. Ganon. Yung Ricci, sa'yo ba? Yun din ba yung reason mo for parang wanting to balance sports with entertainment? As of now, hindi pa naman like yung legit na for long term talaga. Kasi nag-fit lang talaga yung schedule ko. And para sa akin, okay rin naman yung entertainment. Gusto ko rin talaga siyang itry. So, yun, dahil residency offer a year. And then wala naman akong gagawin. So, parang, okay, sige, maging open-minded at something new. And then, yun, may ilig rin ako yung gano'n. Yung mga something new, try lang, yung mga gano'n. Kayo ba nakakaintindihan dun sa that difficult job of juggling your life and your schedules? Actually, oo. Opo. Kasi nag-uusap rin po kami na parang late kami na pack up, yung mga gano'n. Kasi, syempre, si John Vic, napagdaanan niya na yun. So, ako, mas nag-ask ako sa kanya. Kasi, yun nga, mas may experience siya compared sa... Ano yung bagay about your schedule na dapat maintindihan na napakahirap, John Vic? Siguro for me, especially nung mga days na nag-shoot, kasi talaga ang call time mo dyan sobrang aga. Like what is sobrang aga? Like 2 a.m. ang call time. And then, need mong umalis dun sa location, papunta dun sa pinaka shoot location shoot nyo. Kunyari, 3, alis kayo, then dadating kayo doon mga 5 a.m., let's say, ganun kalayo. And then, mag-shoot ka, matatapos na yung pinaka-late. Minsan, kinabukasan na ng 6 or 7 a.m. And then, syempre, as an athlete, yung responsibility mo, di ba, doon sa school na pinagserban mo is, kailangan mo mag-training. Ipakita mo doon sa mga teammates mo na hindi nagiging sagabal tong entertainment side mo doon sa team. Oo ka nang oo, Ricci, ah. Parang, mas mahirap kasi yung sa kanya kasi... Yun, sobrang aga ng call time nila. And then, sobrang late rin natatapos, sobrang tagal. Kasi sa amin, medyo mas niluwagan ni Direct Joven. Parang nagpapa-call time siya siguro earliest, mga 7, ganun, or 8. And then, matatapos kami mga 12, latest 12, 11, ganun. So, medyo nakaka-rest pa ako. And then, minsan kasi pag may class ako, pumapaik si Direct Joven na punta ako ng shoot and then, may time span na bibigay siya na, sige, punta muna sa class mo. So, babalik ako ng UP. Tapos, babalik lang ako ulit ng shoot. So, yeah, parang yeah. Ina-adjust ni Direct Joven. So, medyo naka-adjust din ako. Ng... When you were doing seclusion, when you were doing that, how crazy was your schedule? Yun nga, way back 2016, dumating yung time na may 3 major subjects ako, isang thesis. Tapos, eligibility that time. Kailangan kong pumasa kasi kung hindi ako papasa, hindi ako makakalaro ng NCAA for my last year, which is
we made history naman na nag-champion kami. And sobrang thankful ako kasi yun yung pinaka-moment na hindi ko akalain na yung seclusion, papasok pa ng MFF. Kumbaga, sobrang gumanda yung output ng lahat ng paghihirap ko nung that time. Then, nakagraduate ako on time. Ay, hindi naman on time. October last year. And then, ayun nga, nag-champion kami for NCAA. So, si John V kasi, so nagka-movie na siya. You're about to come out in your first movie, Otlum. Okay, Otlum. MMFF din. Oo, na-film fest. Kaya ang dami yung similarity sa dalawa eh. Your first movie, film fest. Your first movie, film fest. Coming out in December. Ikaw ba masaya ka sa ginagawa mo ngayon that you're balancing everything? School in UP, class in UP, training for the Fighting Maroons, preparing for season 82, and then launching your movie career. Opo, masasabi ko naman na masaya ako kasi before naman kami nakapag-yes dun sa movie, tinanong naman nila ako if gusto mo ba talaga to or interested ka ba dito, yung something like that. So ako parang iniisip ko before pa na why not try entertainment side, yung mga ganun. Kasi marami ka rin matututunan dyan kasi parang yun, nakaka-relate rin ako. Kaya sa basketball, yung directors ko, yun yung parang coaches ko. And then yung, syempre, yung, like, sila Jerome, sila yung ahead sa akin. So, parang sila yung mga kuyas ko compared dun sa kuyas ko sa court. So, sila yung nagbibigay ng guidance, parang ganun. So, yun, nakaka-relate rin ako, ang dami ko na natutunan. And sobrang nag-enjoy naman ako dun sa short span na magkakasama kami. Alright, since binanggit na rin natin yung Otlum, ano ba yung Otlum? What does it mean? Pag binaliktad yung multo, kasi it's a horror. Horror? Yeah, it's a traditional horror movie na yung mga pang-Christmas lang talaga na yung normally na pinapanood ng mga Pilipino. John Vic naman, you have a movie coming out in November. This is Class of 2018. So what is this about? Yung sinabi ni Ricci, halos parehas eh. It's about barkada and kumbaga clash eh. Parang set siya ng class and then parang nagkaroon sila ng field trip. Yung mga class na yon, yung mga estudyanteng patapon tsaka parang wala daw silbi. Yun yung pagkakasabi. Then parang kinulong sila sa isang lumang hospital and then yun yung pinaka-test sa kanila. Paunahan silang, kumbaga, survival. Wala bang part dyan na pang tito na baka... Akuya ka pa po kasi. Akuya ka? Akuya pa. Sige, wala pang tito. Yung kuya na talagang ano, yeah. Sobrang panganay. When we return, we'll ask John Vic and Ricci about the challenges that they had to face playing their roles, how they prepared for their upcoming roles as well. Yan natin pag-uusapan when the score continues.